welcome po ulit sa aming YouTube channel. Kami po ay pupunta ngayon sa bayan. Ihahatid namin yung uuwi na papuntang Manila. Ayan, babay na Miss ko kayo lahat, guys. Sasama po namin si Dana sa bayan at bibili po kami ng mga gamit po niya para sa school. Ano Dana, are you ready? Mag-shopping? Ready ka na bang mag-shopping? Bibilhin mo. Bibilhin mo. Bibili siya daw ng ano. Bili siya ng gamit sa school. Bibili niya daw yung bayan. Kasi ilang Marami taon daw na siyang pera. ng bayan. Bili niya raw yung bayan niya daw lahat. Oh, let's go, guys! Bye, guys! Si Mama maiiwan niya. Ingat po kayo palagi. Ingat din po kami sa biyahe. Halika na. Kasi Isang linggo lang yan, ma. Magbalik, ma. One hour later. Bye, Charles! See you next year! Oh, bye-bye! Bye, guys! Ito yung one night ito. Kunin mo isa. Basta ako, Charles! Ako din! Kinapang look natin sa akin. Ingat, kiss ka na dito. Ako din! A few moments later. Guys, tawa siya ng tawa! Wala kasi siyang pandigan. Ito daw gusto niya, oh. Hindi ka panti si Dana, eh. Hindi namin nakikita sa sampayan. Oh, kuha ka na dyan. Walang video. Walang video. Parang ang sente mo kahit. Oh, para kayo, Pai. Kasi na to sa kanya. Walang baby bra. Ganon. Guys, pasensya na. Hindi kami makaano kasi may music. Makapiright tayo. Walang baby bra. Ito, oh. Boom. Yan.
sabay kayo. 1, 2, 3, go! Takot siya, guys. Much later. Ayan guys, dito kami sa Chowking. Kakaiba naman daw Chowking. Icha-Chowking namin si Dan. Tay guys. Late na, ay ano na rin eh, tanghali na rin. 11 na. La. Ang gusto mo daw na? Turo mo na, dali. Lahat yan? Dali, bato-bato guys mo tayo. O, bato-bato, pick kayo kung sinong ano, taya. Bato-bato, pick. Ulitin nyo. Bato-bato, pick. Bato-bato, pick. Bato-bato, pick. Ikaw ang taya. Ikaw magbabayad. O, Dana, pili ng pili. Hindi man ikaw magbayad. Tubig lang Si Ate Aisha naman magbayad. Ito ang natutulang kita ng order. Dan, piliin mo lahat. Isang Lorian and Halo-halo. halo-halo. Chicken and sauce. Shanghai and mag-Shanghai. Siopaw. Guys, habang inaantay natin yung food namin, shout out natin. Happy birthday po kay Tita Alice Almario. Hello birthday po. Enjoy your stay sa inyo. Ingat po kayo dyan. Salamat all my wishes. Ingat po kayo ni Sir Julio. Thank you po sa inyo. Thank you po. Shout out po kay Ma'am Christina at sa kanyang anak na si Jonathan at si Baby Olivia Vera. Ang pagbati po ay mula kay Ma'am Lelen. Hello po, kamusta po kayo dyan? Jonathan, pagkawain si Baby Olivia. Ingat po kayo dyan. Shoutout din po kay Tito Nandi and Tita Mori. Hello po sa inyo. God bless po. Hi ka. Napagod din siya guys sa ikot-ikot. Sa shopping. Shoutout rin po kay Sir Lorenzo Tabion Jr. from Surrey, British Columbia, Canada. At saka kay Ma'am Dali Padilla Tabion from Canada. Hello po sa inyo. Ingat po kayo palagi. Salamat sa pagsuporta sa aming YouTube channel. Advance happy birthday din po kay Shelwin Tierra Siloso at kay Shelwin Patrick Siloso. Hello po, happy birthday. God bless po sa inyo. Ingat po palagi. Shout out po sa Muli family from Pampanga. Kamusta po? Happy birthday din po kay Cuthbert Addison. Happy birthday! Enjoy your day! Happy birthday po. Sabihin mo happy birthday. Hello po sa Tabuena family and happy birthday din po kay Joanne Tabuena Bunaw from Batasan Hills, Quezon City. Kamusta po? Kamusta po kayo? God bless. Kamusta po? Ingat po palagi. Happy 60th birthday po kay Teacher Harry Yoben from New Era University Elementary Main Campus. Kamusta Happy po? birthday. Kapatid, happy birthday po. Ingat po kayo palagi. Belated happy birthday po kay Sir Robert Benaventura from New Zealand. Happy birthday po. Ingat po palagi. Tingin ko na. Gutom ka na, girl? Gutom ka na? Ha? May meron pa pala dito yung September 12. Shout out din po kay Sir Rodrigo Vicente from Riyadh, Saudi Arabia. Kamusta po? Hello po. Hello po sa inyo. Ingat po kayo dyan. Huwag ka muna hihiya. First time na kanina sumakay sa escalator.
ayaw niya sumakay, ayaw niya maghagdan, takot daw siya. Okay lang yan, masasanay ka na. Advance happy birthday po kay Micaela Salazar. Ang pagbati po ay mula kay Ma'am Merly Mondero. Happy birthday! Happy birthday! Ingat palagi! Happy birthday! Tagal lang food namin guys, gutom na si Dami. Gutom pa na ako siya. Ako kasi gutom na. Happy birthday po kay Ma'am Aris Mercado. Enjoy your day po. Shoutout din po kay Sir Jerry Luna from Vancouver, Canada. Ingat po kayo dyan. God bless po. Tapos na ang ating shoutout. Wala pa yung food. Guys, kung shoutout namin lahat, wala pa yung food. God. Gutom na sila. Hungry na. Pag mga ano guys, yung mga hindi na shoutout, comment lang po kayo para ano mga ano natin. Ma-shoutout po. Yung iba kasi nakatapo. Hindi na namin na nadodobol siya. Shoutout din po kay Sir Aldanis AJ. Hello sa'yo. Salamat sa walang samang panonood. Ikaw Dana, mag-shoutout ka na Dana. O, dali. Shoutout po sa mama at nanay. Ano daw tawag sa nanay at tatay mo? Nanay? Nanay, tatay? O, dali, shoutout mo sila. Oo. Dayo. Si Dayo. Ibig sabihin ng Dayo guys, ayaw niya Dayo. Nahihiya pa kami. Happy viewing po sa Family Jordan, kay Divine Jordan, Devon Jordan, Prince Dale Jordan, at kay Ma'am Princess Jordan. Hello po sa inyo. Anyo sa iyo. Ingat po kayo. Shoutout din po kay Sir Makoy Dominguez ng Bless, Welag, Ordaneta, Pangasinan. Hello po. Ate, gutom na kami. Asan na po ang aming order? Walang tao dito guys. Sa Chowking, kunti lang. Ayan. Ibang iba talaga yung dati. Nasipaan na yung kumura sa kaldo. Umisipa na ba yung ano mo dyan? Alaga mo? Sa chat. Gutom na. Guys, next week po pala pupunta kami ng Oriental. Nauhan Oriental. Kita-kits po tayo dyan. Meron kami concert. Charot. Meron kami concert. Charot. Hindi, ano lang po kami. Makikidayo ng ano. Makikipamanhikan lang po kami. Makikidayo lang sa aming kasim. 2,000 years later. Kain tayo guys. Kain tayo ba? Kain guys. Kain po. Kain muna kami.
Hihingi ako pansin. Bakit tayo hindi kumakyan? Ano mo na bago kumakayaw? Sige. Pagkayaw ko hindi ko siya sige. Masarap yan, sinasabi ko sa'yo. O, hiwain mo siya sa ano. Yan. Kumuha ka ng maliit. Dahil yun. Kaya yun yan, Gucci. Uy, ito to guys, Gucci. Dana? Ha? Ano? Gutom pa? Salamat sa libo. Sana? Much later. Hey guys. Siyempre bibilan din natin sa Antipasing ng kanyang cake. Dito kami sa Galdela. San Jose. Cake ni Tita Pasita. Much later. Hello guys! Dito ulit kami sa aming farm. Papunta pala. Papakain kami ng update namin kay guys sa namin, sa fish pan. Then papakain din kami guys ng manok. Naubusan ng pagkain ng aming manok. May dala rin kami mga guys. May maglalabas si camera girl, guys. Yan. Mga dala kami mga buto-buto. Ipupumula namin. Gutom na naman siya, oh. Ice cream. Ayun na sila, oh. Dami, oh. Tignan nyo, guys. Hindi lang masyadong halata. Maliliit. May mga namatay din pero ganun talaga siguro. Ano yata ng palaka yan? Hindi, yung ano yan sa kalabaw. Yung ibabaw sa kalabaw. Mga ano na sila, guys. Nasa 2 inch. 2 inch na yung iba. Nasa 2 inch na sila. Papakain tayo. Tignan nyo, guys. Ito yung baga. Dami na baga. Ano, dami ko. Isayaw mo ako. Ayan sila. Ito yung dami, oh. Nagas, So, guys, yung ano, yung nagalapit na sila. Oh, diba? Ito na sila, oh. Para matuto sila pag nandiyan, ano na, pagkain na sila. Hindi ko alam guys kung nakikita niyo. Akin na yung bato. Magpukpuk pa ako. Pinapatawag ko kayo. Oras na ng inyong pagkain. Parang nung kinuha natin yun. Ano lang yun. No? Sobrang liit. Doon ka naman magagis sa kabila isa. Grupo-grupo sila. Yun yung iba. May grupo doon. Doon naman tayo sa kabila doon. magpakain. Magkakaaway sila. May mga leader.
Ayan guys, yung mga tanim naming malunggay. May supling na, may saringit na. Oh, diba? Ito, lago. Ito na yung mga saging, may dahon na. Oh, di ba malinis na? Tinubasan lahat yan ni Ukay, ni Yukay. Ang daming magulang na okra guys, gawa nung mga nagkasakit kami, wala nang nag-harvest, napabayaan. Natuyo na dyan na yun. Gawin na lang nating binhi, ang dami niyan. Dito pa lang may pungot na. Sagana kami sa okra guys. Masarap ang okra pag sa sinigang na baboy. Sakto, may baboy kami. Ano gawa mo, girl? Pruning na. Nagtatali siya guys ng ano, dragon fruit. Gumagapang na kasi. Oh, diba? Ang taas niya na guys. Oh, kailangan na namin lagyan ng gulong. Ito oh, nakaakyat na. Dami kong napitas na okra guys, oh. Ang sabok ko. Ano pa na ito? Kailangan siyang talian guys para kumapit. Ayan, may ugat na. Kapag nakadikit kasi siya, magkakaugat na. Yan guys, magpupunda ulit ako ng ano, papaya. Yung tinanim ko kasi noon, Binagyo. binagyo, nabaha. Pero ito guys, ang mahal nito, 15 seeds, 185. Pero ito yung ano, ito yung dwarf na papaya. Sana mabuhay lahat.
15 dapat mapabuhay mo yung 2, 15. 4, 6, 8, 9. May God ang daya. 9. 10, 11, 12, 13. 14. 15. Wala man lang pa sobra no. Wala. Yung nakaraan kasing nakaraan ko kasing tinanim. Na yun kasi yun eh. Galing na sa bunga. Yung parang inano ko lang. Mas maganda talaga yung mabuhay ka, ha ha ha. Try ulit namin magtanim-tanim. Papalitan namin yung mga gulay-gulay na tinanim namin. Sitaw, binagyo eh. Dali lang naman to buhayin, guys. Yan talaga yung nakaraan na tinanim ko. Ilang piraso lang kasi yung 6 na piraso. Dinaanan ng tubig. So guys, kamatis. Ang dami. Asan na kayo? Yung others, come here. Wala na ba dyan? Present na ba ang lahat? Present na bang lahat? Wala nang hindi kumakain? Yun. Tumatakbo. Wow. Ayan. Ang dami pa bukang bulaklak guys. Mamayang gabi. Guys, may malaking bunga dito. Yan. Ang laki nakatago. Yan. No, it's too big. Oh my God. Bakit? Gutom pa kayo? Ha? At sumusunod-sunod kayo sa akin? Maraming guys, bulaklak. Yung mga nagtatanong, wala pa kami ma-harvest. Next week siguro. Daming bulaklak, oh. Ay, dalaw may sunod-sunod. Apat na. Ito, tatlo. Ayun ako dami. Gusto mo, guys. Gusto nyo po, may na-harvest pa ako 2. Oh. Baka next week, Peng. Mga 2 weeks. Mga 2 weeks pa guys, para maka-harvest ulit kami. Dami na naman yung bulaklak. Kamay ko puro darak.